KJ Junisha here and welcome back to my channel. So yes, for today's video naman, ang gagawin natin is, since hindi nga tayo naka-aura last summer, ang gagawin natin is gagawa na lang tayo ng makeup look na pwede natin gamitin para sa ating susunod na gala kapag magbe-beach na tayo, kapag pwede na ang lahat. So ito yung perfect na aura or perfect na look para sa ating beach aura. Ayan. So meron tayong dito, friend dito. Ito si Pimpy. Ayan. Yan siya. So, yes. Mag-start na tayo mga ati. So, mag-alcohol lang ang wala nyo. Alam niyo naman, kapag kayong magbe-beach tayo, kailangan talaga natin ng tinted sunscreen para pang-protect sa ating face para hindi yan masunog. Ito yung ating gagamitin sa ating face. Ito yung Luxe Organix Tinted Sunscreen and I am in the shade Warm. Okay, so, lagyan na natin siya. Itong sponge para i-blend siya. Uy, brown talaga kulay nito ah. Kasi itong natin mga ati, itong tinted sunscreen natin, SPF 50, tas may PA+++ pa siya. So, hindi mo na. Kung gusto mong magdagdag ng sunscreen, aside from the tinted sunscreen, that would be better. Pero for this look, nandito lang naman ako sa bahay. Ayan. Pag kayong kasi, syempre pag tinted sunscreen, parang lang siya. Your skin, but better. Kasi syempre hindi naman, for me hindi ako yung heavy makeup kapag nasa beach. Kasi gusto ko yung parang natural looking lang, ganyan. Parang wala kang nilagay, pero meron. Mga ganung effect. Ayan. So, i-blend lang natin ito ng maayos. Tsaka ito kasi, kahit hindi ka na mag-concealer, okay lang. Cover niyo yung mga blemishes mo. Yes, hindi ko na kailangan mag-concealer. That's nice. Kasi dati guys, lagi ako naka-concealer. Kasi nga, para matakpan yung mga ko, blemishes ko, ganyan. Pero with this one, hindi na natin siya kailangan. Don't forget your neck, mga ati. Para protected din yan ng sun. And of course, para pantay yung kulay nila. Okay. Kayo guys, saan nyo ba bet gumala or mag-beach after yung pag okay na? Kasi ako parang bet ko maglaon yun. Lagi naman kasi ako doon kasi nga nandun yung family ko, nandun yung kuya ko, yung pamangkin ko, ganyan. So parang bet ko maglaon yun. Diba may bago daw doon? Yung kabsat ba yun? Hindi ko pa siya napupuntahan. So, pagka okay na, doon tayo aawara. And of course, isasama ko kayo. So, for the next product naman, ang gagamitin natin or ang gagawin natin is magkikilay tayo ng konti. I-fill in ko lang yung mga kalbong parts ng aking kilay. Kasi iba pa rin talaga kapag kayong may kilay ka na maayos. Nag-iiba talaga yung face mo. Okay, so yes. Ang gagamitin natin pala, ito yung gagamitin natin for our kilay. Ayan. Ito yung favorite ko. Ito yung Tint My 40 Brow from Etude House. So, yan. O, diba? Iba talaga yung, yung face mo kapag maayos yung kilay mo. So, iba-brush ko lang siya para hindi siya sobrang kapal. Di parang natural, lang siya. Natural looking.
And then, sa harap na part, i-brush na lang natin siya pataas for a natural looking effect. Oh, diba? Okay. So, next, ang gagawin naman natin is ito talaga yung usually mga ginagawa ko pagka nagbe-beach ako. So, maglalagay tayo ng konting blush sa ating face para kang sun-kissed, gano'n. Nag-sun-kissed skin ka, ganyan. So, ito, ating blush na lagi kong ginagamit. As you can see, gamit na gamit talaga siya. So, ito yung Sophie Magic Peach. Yan. Ganito yung itsura niya. Ayan guys, so, makikita nyo, parang meron siyang glowy effect dyan. Oh, diba? Kumpara mo dito. Twinks. Super ganda nito guys, kasi ang dali niya lang i-blend. Ang ganda ng kulay ng pagka-peach niya. So, yan. So, we're done with the blush on, mga ating. Sabi sa inyo, easy lang to eh. Hindi naman ako naglalagay ng super duper eyeshadow kapag ka nagbe-beach. Pero maglalagay lang ako ng konti para lang magkabuhay yung mata ko. So, gagamitin ko tong the premium stain. Ganyan siya. And ito yung shade na KEILA. Okay. So, maglalagay lang ako ng konti dito. Diyan. Diba? Parang wala lang. Pero nagkabuhay yung ating mata, guys. The next one is, normally kasi kapag kayong magbe-beach ako, ang ginagawa ko dati is, eyelash extension ako, ganyan. Pero this time, gamit tayo ng mascara. Ayan. Don't worry kasi ito ay, siya, waterproof. So, hindi ka mag-worry na baka maging panda eyes ka, ganyan-ganyan. Iko-curl ko muna yung lashes ko. Gamit yung aking favorite na curl lash from Moly. Okay, so yan. 2 beses mga ati para mas maganda. Mas, siya, angat talaga siya. Okay. Gagawa ako ng parang base niya para hindi siya agad bumaba. So, yan mga ati. Ayun na yung ating mascara. Ako ay magbe-beach. Naglalagay ako ng konting highlighter dito. Para kapag sa mga selfie, sa mga picture, ganyan maganda. Parang ang glowy-glowing ng skin mo. Ganun. So, maglalagay ako ng highlighter. This is from the Premium Stain. Ito yung Flare. So, maglalagay din tayo ng highlighter sa ating nose. Pero konti lang, guys. Para may illusion camera siya dyan. Ba't namula yung nose ko? Oh, diba? So, maglalagay din tayo sa ating Cupid's bow. Oh. Diba? Oh. Diba? So, next, na tayo? Mag-lip tint na tayo. So, normally, yun nga, puro lip tint lang talaga ako pagka sa beach. Kasi, parang mas natural looking siya and hindi siya mabigat sa labi. So, ang gagamitin natin for our lips is itong Moly lip and cheek tint. Ayan. Ang ganda kasi nito, ang kulay na to. Siyang reddish pink. Ganun. Okay. So, we're actually done, mga ati. Using ko lang yung aking hair and I will be back. So, ayan, mga ati. Kapag okay ka na sa face mo and ready ka ng rumampa, so, gagawa or mag-ano na tayo. Hydrating mist. Ito yung from BLK. Super love ko to kasi nagbibigay siya ng dewy effect sa face mo, ganyan. And siya, nahahydrate niya talaga. So, magana na ako spray.
So, another technique mga ati, maglalagay tayo ng highlighter dito. Para glowy yung effect pagka nag-picture tayo. Yan yung isa sa mga technique. Sa ating collarbone. Ganun. Maglalagay din tayo dito. Oh, kita niyo yan. Isa pa. Para maganda siya sa camera. Kabila. Yung dito mauubos yung highlighter.